Ay! Ano yun? Anyari? Ha? Nahiwa lang po ako ng kutsilyo, pero maliit lang naman po siya. Ay, Diyos ko po, kaka-cellphone mo yan eh. Nakakahiwa ba yung cellphone? Di naman, di ba? Patingin nga. Ito pa, oh. Sus, wala naman eh. Wala lang yan. Ano na? Anyari? Patingin nga ako. Oh. Diyos ko po! Laki ng sugat mo! Uy mo talaga, wala lang yan. Maliit nga lang, oh. Tatawag ako ng pulis. Pulis! O ma, bakit pulis? Ayaw nga, no? Wala lang yan, ano ka ba? Malayo sa bituka. Hoy, anong malayo sa bituka? O sige, tignan mo yung daliri mo. Ilapit mo sa bituka mo. Di ba ang lapit sa bituka? Ano? Huwag kang gagalaw, Bes. Bes, hindi ako gumagalaw. Pero, ayun yung nanay mo, oh. Asaan? Asan kaya yung anak kong makita ko lang matatamaan talaga yan sa akin? Ay nako, basag trip naman si inay. Kitang naglalaro kami dito. Kapag nagalaw ako, patay ako. Andyan ka lang pala, gabing-gabi na, nasa labas ka pa. Uwi, kung ayaw mong marapas kitang hawak kong ito. Ikaw, anong titingin-tingin mo malaking manika ka? Gusto mo nga balusin kita nito? Ay be, papasok na ako. Tawag na ako sa kuninay, papaluin ako niyan. Psst, kuya. I'm done. Kuya, ako din po. 오늘 임무가 뭐지? Diba? Ang hirap-hirap nitong kitkitin, ha? Ay, naku, ang hirap naman nito. O, anong ginagawa mo dito? Tapos na ang time, kukunin ko na buhay mo. Anong kukunin ng buhay mo? Kung kaya unahin ko buhay mo. Nagtatahi ako dito, ang hirap-hirap na nga ipasok ng sinulid sa karayom. Kikisali-sali ka pa? Umalis ka dito, bigwasan kita. Ang sarap ng pagkain. Nag-enjoy ka ba? Oh, anong problema? Kuya, para po. Uy, Miss Ganda, saan kayo? Kuya, sitio maluwag lang po ah. Kuya, nagmamadali. Para kang ano dyan ah. Kuya, ibang way na to ah. Hindi to papunta sa amin. Sisigaw ko ninyo ako ng tulong. Wag pa ah. Iuwi ko na po kayo. O, dito na lang kuya. Kung nabayad, tatandaan ko yung mukha mo ha. Salamat ma'am Ganda. Pagpasok mo dyan sa loob, hubadin mo lahat ng suot mo. Gago! Napakamanyak nito! Teka lang po madam. Ang ibig ko po sabihin, hubadin nyo lahat ng suot nyo at sunugin nyo. Habang nagdadrive ako kanina, nakita ko kayo sa salamin eh. Wala po kayong ulo. Ito din, galing kay John sa section 1. Thank you. Pakilagay na lang sa gilid. Crystal, pinabigay ni Kenneth. Ano, pakisabi salamat. Thank you. Para daw sa'yo, galing sa tropa ko. Hala, paano ko tumakasya sa bag? Meron pa yung sa amin na itong KitKat, Hala, meron pa sa bag. Kanino galing to? Hala, ang bigat! Kanino taga? Sino naglagay na ba ito sa bag ko? Alam ko ang Valentine's Day, pero magka-quiz tayo ngayon. Get one for... Ma'am? Ma'am Castro, sorry sa abala. Available ka ba ngayong gabi? Dinner? Hala, dinner daw. Sorry, Sir Suarez. Hindi ako available tonight. May curfew ako. Ganun ba? Sa iba na lang, sorry. Alam mo ma'am, panis yung curfew na yan kapag akong care for you? Ang smooth, sir! Ship ko talaga sila! Last mini my sweet boy. Woo! Suarez at Castro, suka! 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 Grabe, may asin ka pa rin, ma'am! Hindi nga ako makain yan! Masarap tong isaw. Tikman mo kasi. O, try mo. Try lang. Ano tayo yung OA mo? Isaw mo kasi sa suka. Dito. Spicy ba to? Ayan, be, hindi. Hindi. Ay, dalian mo na. Gusto ko may pipino. Go na. Ito na, guys. Ito na. Ito mo na lahat. Yan, sige na. Masarap yan, be. O, ano? Masarap? Sabi sa'yo eh. Ano lasa? Creamy siya. Creamy. Pag ganyan, maipot pa yan. Pero masarap naman yung ipot. Ha? Ay, si ma'am. Sinong inyong advisor? Bakit kayo nandiyan sa room? Nasa floor wax. Floor wax po, ma'am. Ay, nag-blow floor wax. May pag-ceremony doon ah. Labas kayo.
Labas Tara na nga guys, Tignan dalian ang mo. flag ceremony. Yan, epal naman. Ay, ining-ining. Bakit po ma'am? Anong section mo? 9 mulabi po. Ah, kayang tinda sa kantin. Para pong turon at saka po pansit. Ano naman ibili mo? Oo. Ay, Bili sige mo po, naman ako ma'am. ng Samahan mo ako, turon. Turon, oh. At saka ako ikuha mo ng isang coke. At saka po Sabi isang mo, coke. ilista Okay, sa akin isang kay coke, ma'am. mes Ha? mo. Padala na lang sa akin room, ma'am. Po ma'am. Thank you. Ay, tawag kayo naman Saan ma'am. kayo? Sa kantin po ma'am. Oh, may klase kayo? Wala po ma'am. Siya. Bunot mo na ng mga damo Yung dito. pre, Dito wait, saan? napaggamas At yung pa. mga pasong yun, palipat mo na din eh. Kayong tatlo, 3 boys. Oh, three yung boys 3 na, boys. yun. Oy! Bakit ikaw ay hindi naka-uniform? Birthday mo? Birthday mo? Di po natuyo ma'am eh. Ginagalit mo ako. Nabubura na ang kilay ko. Oy! Dadali ng parent bukas. Oy! Tommy, Gil, ang mundo ko nung nakita kitang may kasamang iba. Tumigil ang mundo ko nung nakita kitang may kasamang iba. Ay nako, hoy. Gumising ka na dyan. Ano oras ba yung pasok mo? 8 a.m. pa naman. O, alas 7 na. Tumayo ka na dyan. Alas 4 pa lang, ma'am. Ang aga pa naman eh. Aba, nagreklamo pa. Hi, Bunsa. Gusto mo pumasok ngayon? Okay lang naman kung gusto mo umabsent. Gusto mo pumasok. Sige, tumayo ka na dyan. Lulutuan kita ng breakfast. Halika na, dali. Ay, naku, Bunso. Binilhan pala kita na itong aqua flask. Hala, di ba mahal to? Hala, may aqua flask? Saan niyo sa akin, ma? Ay, to, pinaglagyan pa yata ng gin to eh. Ito, nag-inarte pa to. Nalalagyan din naman ng tubig yan eh. Oo na. Gamitin ko na. Teka. Wala pa kayong mga baon na. Sasendan ko kayo sa mga Maya accounts nyo. Heto, sasendan ko ng mga baon ng anak ko. At alam nyo ba, send money G-friendly talaga sa Maya dahil ang dadami mga nakakatuwang GIFs. Ayan, Han. Send ko na yung baon mo, ha? Baon mo. Magtipid ka naman. Grabe naman sa 100, ma. Mahal na kaya ng pamasahe ngayon. Alam mo ba yung baon ko noon? Piso. Napagkakasya ko yan! Baka mag-ulam na lang ako ng toyo sa school. Ay, Bunso, nasend ko na din yung baon mo sa Maya account mo. Baon mo, Bunso. Sabihin mo kapag kulang pa, papadalhan pa kita. Love you. 500! Sabihin mo lang kung kulang pa yan. Anak, sesendan pa kita ng napakadami. Sabi ko sa mister ko, di ba parang Mami, picturean mo ako, Mami. Picturean mo ako po. Yan, picture na kita. So, Mami, post mo, Mami. Post wag mo. na anak. Hindi na kailangan i-post. Kahit sa Facebook lang, Mommy. Please, Hindi na. Mommy. Wag Si na. ate nga, pinopost mo eh. Lagi na lang siya. Hindi, kasi Lagi mo na lang siya. Mas cute yung ate mo, sa totoo lang. Pag pinost kita, baka mahusgahan kami ng tatay mo. Wag na. Siguro pag nag-puberty ka na. So, ayun na nga. Mommy, Yes? write tayo letter kay Santa Claus, please. Sure. Sige. Now na, Mommy. Write tayo Wait letter. lang, anak, ha? Now na. Kay Santa. Now. Anak, walang Santa Claus. Wala. Walang Santa Claus. Sa totoo lang, inibento lang namin siya. Kasi nga, walang gusto magregalo sa'yo. Nakukulitan sa'yo yung mga ninang mo. Ayaw nila. So, gumawa lang ako na Santa Claus. Wala. Hindi siya totoo. Sorry. Aling Marites, pabili! Ano bang bibilin mo? Pabili nga ako ng head and shoulder, isa! Isang head and shoulder! O ito, isang head and shoulder na green! Salamat, Aling Marites! Basta class, lagi niyong tatandaan, pag 1 plus 1 cannot be! Kasi sir, di ba? Nauna yung 1 sa 1! Ganun yun! Tama! Tama! Gayahin niyo yun ha! Very good si Pepito! Si Pepito, very good! Mataas ang grade mo sa akin! Ineng, pasuyo ka! Bili mo ako ng lugaw sa kantin! Ilan ba ang pipilin ko, sir? Isa lang! Sabi mo, ilista muna sa akin! O sige, sir, walang problema! Salamat, ma! Anong niluluto mo? Ha? Eto na! Nagluluto ako ng paborito mong sinigang! Wow! Mukhang masarap yan ha! Siyempre, masarap to, no? Maghain ka na't kakain na tayo! Saktong-sakto gutom na ako! Favorite ko yan! Morning, sir! Hinaan nga yung mga boses nyo. Buntis yung baby girl ko, oh. Awal maingay. Okay ka lang. Okay, class, before we start, baby girl, kumain ka na? Hindi pa. Naku! Okay, sinong may lunchbox dyan?
Bigyan ko ng 50 points. Sir, ako po. Kain ka muna. Thank you. Okay, class, break muna tayo. 30 minutes. I need any volunteer para magpahid ng efficacent oil kay Rachel. Sir, ako po. Yes, very good. 100 points ka sa akin. Okay, sino marunong maghilot ng buntis dito? Sir, Yes, sir. Miss Reyes. Okay, bigyan kita ng 100 points. Thank you so much for your service. Okay, so... Sabay tayo, teka lang. excuse me, students. Huwag kayo magtakbuhan dito sa hallway. May buntis dito, oh. Sorry po, sir. Kapag nakunan niyo, kumanda kayo sa akin. Alam niyo ang mahirap gumawa? Charot. Sorry po. Anong grade ka? Second year po. Warning, ha? Huwag kayo magtakbuhan dito. Mga... Okay, let's continue. Ano nangyari ka, Rachel? Okay ka lang, baby loves. May tubig. Sa mga anak na siya! Mawag kayo ng ambulansya! Suspend yung klase. Tulong mga kapitbahay! Uy, ano yun? Pulis! Tulungan mo kami dito sa bahay. May something sa CR namin. Asan, ma'am? Mamang pulis, nandun po sa CR. Lumabas ka dyan! Uy, Mars, ano nangyayari? Mars, bakit nagkakagulo pa tayo, pulis? Pinapulis ka na ba ng mga inutangan mo? Sumuko ka na kung sino ka man nandyan sa CR. May mga pulis dito sa labas. Lumabas ka na dyan. Ano bang meron kasi sa CR? Oo, kasi sino ba kasi nandito sa CR? Eh, parang wala kang tao eh. May ano ba kasi yun? Ano kasi? May multo sa CR. Yung sabon, ang daming buhok. Wala namang ulo. Baliwang puta. Ay, wala lang ba yun? Kasi akala ko minumulto na kami eh. Diyos ko. Sorry ay kang babae ka. Halika na ka, ano pa magawa ko dito sa babaeng to? Baliw ka na, kala ko kung ano na yun. Okay na. Bigyan niyo na yung mga gamit niyo. Anak! Ay, ano yun, mamagdanakaw? Sige, subukan mo. May baril ka ma? Saan mo nakuha yan? Ay, lalapit Beng! Alam mo, nabaril ka, nakakahiya naman. Eto ma, may biks ako dito ma, oh. Kunin mo to, tamaan mo siya. Sino babarilin ma? Siya ba? Oo, siya. Siya ma, ito. Ma, nahihiya ako eh. Sige anak, lumaban ka. Ba yan? Ma, nahihiya talaga ako eh. Sige na anak, pipindutin mo lang naman na yan. Shy type talaga ako ma, diba? Ikaw na lang kaya. Beng! Anak, naparil ka sa dibdib. Ay, okay lang. Ano ka ba? Dibdib lang naman yan. Malayo sa bituka. Tsaka huwag ka na maingay mo. Baka may makarinig pa sa atin dito. Tumakbo ka na ng ospital. Hayaan mo na ako dito. Ay, huwag na, nakakahiya. Ay, may Vicks naman ako dito. Tsaka Band-Aid. Ay, naku, bahala ka lang sa buhay mo dyan. Stress lang ako sa'yo. Kuya, nahihiya po ako. Sige po, kunin nyo na lang po yung mga kukunin nyo dyan. Okay lang po kami ng mama ko dito. Pre, pakibayaran na rin ako. Wala akong pera eh. Ay, shoot na, iwan ko yung wallet ko. Hala, mag 1, 2, 3 na lang tayo kaya. Aray, shoot ka. Tanga, wala tayong pambilang fishbowl. Kuya, yung sukli po ng 100. Dalawang downtown lang po. Thank you po. Ay, kuya, kulang po ng 4 estudyante po kami. Ito po, OID. Oy, kulang bo. Pasensya na ako. Kasi abo na lang po. Okay lang po, thank you. Kulang ko kasi. Expert ka na ata. May bakla, tingnan mo may sagala, oh. Ay, tingnan mo yung Rina Flores, ang ganda, oh. Ang ganda. Pati yung arko, ang ganda. Ang ganda ng arko, siguro nangutang yung mga yan. Naku, inuna pa nila yan. Uy, tingnan mo yung angel, oh, ang cute. Psst! Hoy! Ano yun? Makita yun ni Father. Kaya ayoko kita sinasama-sama sa ganito eh. Mamaya ka sa akin sa bahay. Uy, tingnan mo yung Imperatrice, oh. Ang ganda, oh. Dapat siya yung nag-Elena. Kaya hindi yan pinag-Reyna Elena kasi ang chismis dyan, tomboy daw yan. Ligawan niyo na yan, oh. Tapos na yung parada. Ay, meron pa. Meron pa, oh. Hala, tibat din mo naman. Hindi naman mukhang Reyna Elena yan. Hindi kasi nanay kasi niyan leader ng parokya tapos malakas mag-donate. Pero ang gwapo ng boyfriend niya. Hindi niya boyfriend yan. Yung nanay kasi niyan may utang dun sa nanay nung nag-Reyna Elena kaya napilit. Yung mga nauna, ang dahil mga bulaklak. Dapat hindi na siya nagpahuli, mukha tuloy siyang ugat.